Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Buyok. Taong 1984, San Jose, Davao de Oro. Anak ng isang may kayang pamilya itong si Buyok. Nagmamay-ari sila noon ng malawak na lupain ng palayan, kung saan lahat ng nakukuha nila rito, tinadala nila sa mga karatig baryo. Barangay ng San Miguel ang madalas nilang puntahan, gawa ng dito nakatira ang mga suki nila. Milya-milya man ang layo nito, hindi na yon iniisip ni Buyok. Kasakasama niya kasi noon ang tatay at mga tsuhi niya, kaya naman wala siya gaanong ikinakatakot. Maliban dito, pabalik-balik na rin sila sa mga karatig lugar at ni minsan wala pang nangyari sa kanilang hindi inaasahan. Bagay na ikinapanatag naman niya. Ang kaso lang, nung magkaedad na siya, napaisip siya kasi kapag nagtitinda sila, ubos man sa hindi ang mga dala nila, nagkukumahog silang umalis doon pagtungtong ng alas 4. Kailangan alas 6 pasado nakauwi na sila dahil ayon sa tatay niya, nagagalit yung kanyang ina. Pero hindi siya kumbinsido sa palusot nito. Alam niya kasi na hindi yun totoo, gawa ng walang asawang nasa matinong pag-iisip na maglilimita sa trabahong nagbibigay ginhawa sa kanila. Dahil dito, pinili niyang magmasid ng palihim. Lahat ng kilos ng kanyang ama at tsuhin ay pinag-aralan niya ng maigi, lalo na kapag naglalako sila. May kutob kasi siya na dito niya malalaman ang lahat ng kasagutang hinahanap niya. Ang kaso lang, dumaan ang mga taon, wala pa rin siyang natuklasan. Napakalinis magtrabaho ng dalawa, kaya hindi mo talaga mauunawaan kung ano ang mga itinatago nito. Gayunpaman, hindi pa rin siya nawala ng pag-asa hanggang sa sumapit ang taong ito. Panahon noon ng pagsasaka, na taong walang trabaho. Bawat isa sa kanilang lugar, naroon sa palayan para umani ng palay. Lahat ng nagtatrabaho roon, purong kapamilya lang nila dahil sayo ng gustong mangyari ng tatay niya. Kesa kasi tumawag pa sila ng kahit na sino, mas mainam na sila na lang din ang makinabang. Matapos ng 5 araw na pagsasaka, nagkaroon ng kasiyahan sa kanilang bahay. Parte ito ng kanilang selebrasyon na idinaraos nila pagkatapos ng kapasan. Sa ganoong paraan kasi, naipapakita nila sa gabay ng kanilang lupa ang taus-puso nilang pagpapasalamat. Siyempre, hindi rin makukumpleto ang kasiyahan kapag walang alak. Tuba at lambanog lang ang ininom ng mga matatanda, kaya naman pagkaraan lang ng ilang oras, marami na sa mga ito ang lasing. Yung iba nga nagsusuka na, habang ang iba naman nagsisigawan kahit magkakatabi lang. Si Buyok naman noon, naging abala sa paghahatid ng mga pagkain sa mga lamesang naroon. Ganon at ganon ang kanyang ginawa para masigurong hindi na uubusan ng pulutan ang kanyang mga tsuhin at mga pinsan. Kahit nakakapagod, masaya siya sa ganoong trabaho dahil sayo ng paraan niya para maipakita ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya. Ngunit pagtungtong ng alas 10, nang mataong napadaan siya sa lamesa ng kanyang ama, narinig niya itong nag-uusap-usap ukol sa paglalako nila. Unang nakapukaw sa kanyang atensyon ay yung sinabi nito na balak nitong hindi na siya isama. Pagtatapat nito, matindi na ang mga nangyayari sa karatig lugar, kaya hindi na ito sigurado kung ligtas pa ba siya nitong isama. Nang marinig naman yon ng lolo niya, tumawa lang naman ito habang sumasagot dito ng, "At bakit ka naman nababahala? Nasa tamang edad na si Buyok. Alam na niya kung ano ang tama at mali. Alam kong mapapakinabangan mo na siya, kaya hindi magiging maganda kung iiwan mo lang siya rito sa atin. Paano siya mahuhubog kung palagi mo siyang pinag-iingat sa mga panganib?" Nang marinig naman yon ng kanyang ama, padabog nitong ibinaba ang baso,
Sabay sagot dito ng, Alam ko naman hong matanda na siya, pero hindi ko kayang makita na may mangyaring masama sa kanya. Tay, hindi ho mga ordinaryong taong pinag-uusapan natin dito. Mga aswang ho yun. At alam ko na alam nyo kung ano ang kanilang kayang gawin. Inosente sa ganitong bagay si Buyok at gusto kong mapanatili ang ganon. Dagdag pa nito na, kaya yun nababahala ay dahil sa mga nangyayaring patayan sa lugar at sa mga karatig. Malayo yun sa kanila pero hindi posible para sa mga aswang na mapadpad sa kanilang lugar sa napakaikling panahon. Mariin din itong inilahad na sa mga karatig baryo, meron ng mga usap-usapan ukol sa pagpaparamdam umano ng mga ito. Isa pa sa ikinakabahala ng tatay niya ay yung pagkakasabay-sabay mabuntis ng mga babae sa lugar kung saan sila madalas pumunta. Matapos naman niya yung mailahad sa kanyang ama, tumawa lang naman ito habang umiinom ng alak. Di nagtagal, binago na rin nila ang kanilang usapan sa kadahilanang yung ilan sa mga kainuman nila hindi na nakakasabay at parang inaantok na. Dahil dito, agad namang nagpatawa ang kanyang ama habang nagsasalita na parang isang malaking biro lang ang lahat ng mga sinabi niya. Pero kahit wala ng kwenta ang mga sinasabi nito, nanatili siya sa tabi nito upang malaman niya ang mga bagay na kinakailangan niya pang malaman. Hindi nagtagal, pagkatapos ng inuman, siya na ang tumulong dito na makapasok sa loob ng kwarto. Kinabukasan nun, pansamantala muna silang nagbakasyon kahit marami pa silang bibilihin. Sa sobrang kalasingan kasi ng kanyang ama, halos tanghali na ito nang magising. At kahit marami siyang itatanong, di na muna siya nangahas. Mas gugustuhin niya kasing hindi nito malaman ang kanyang mga narinig nang sa gayoy hindi ito mabahala sa kanyang mga pwedeng gawin. Dumaan pa ang mga araw. Dito na nagsimula ang lakad nila. Sako-sakong palay ang pinahila nila sa kalabaw para dalhin sa karatig lugar. Ayon sa kanya, di pa man sila nakakaalis, panay na ang pagpaparamdam ng kanyang ama ukol sa nais nitong mangyari. Nakesyo, masyado umano silang marami, wala nang naiiwang makakatulong sa bahay at kung ano-ano pang mga palusot. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, hindi niya ito pinakinggan. Matigas na ako matigas ang ulo. Ang importante malaman niya ang mga itinatago nito. Dahil dito, kaya kahit ayaw na siya nitong kasama, nagpatuloy pa rin siya. At sa loob ng isang linggong pabalik-balik nila sa baryo, hindi niya pinakinggan ang halos lahat ng mga sinabi nito. May mga pagkakataon na ring nag-aaway sila pero patuloy pa rin siya sa pagsama hanggang sa tumungtong ang araw ng Lunes. Sa pagkakatanda noon ni Buyok, papunta sila noon sa karatig barangay malapit sa San Miguel para maghatid ng mga gulay na kakapitas pa lang nila. Yun kasi ang sentro noon ng Saudan, kaya alam nila na marami ritong bibili. At para makakuha ng maganda-gandang pwesto, 3:00 pa lang ng umaga umalis na sila. Puyat na puyat man, hindi sila nito napigilan para kumita. Makalipas pa ang ilang minuto, tahimik na nilang binabagtas ang daan. Yung kanyang ama noon, nakahiga sa kangga ng mga kalabaw, habang silang dalawa ng tsuhi niya, ang siya namang nagmamaniobra nito. Para hindi makatulog, panay ang kanilang pag-uusap. Hindi na rin sila gaanong tumitingin noon sa daan, sa kadahilanang alam naman ng kalabaw kung saan sila pupunta. Pero isa yung malaking pagkakamali, dahil kalahating oras lang ang lumipas, napadpad sila sa isang lugar na hindi sila pamilyar. Yung daang tinatahak nila, medyo liblib na at wala na ring kabahay-bahay. Nung masipat yon ang tsuhi niya, agad itong tumigil sa pagtawa. Hindi na rin yung tumitingin sa kanya, gawa ng nakatuon lang ang atensyon nito sa daang tinatahak nila. Ilang beses na rin niya itong sinubukang kausapin, pero hindi na ito umiimik.
Basta ang sabi lang nito, wag na wag niyang iaalis sa daan ang kanyang tingin. Iwasan din niyang magingay dahil hindi nila alam kung ano ang mga nilalang na makakasalubong nila. Nang marinig naman ito ni Buyok, medyo nagtaka siya kasi sa mga ganoong oras, mga magsasaka lang naman ang posibleng makasalubong nila sa lugar na yon. Naniniwala siya, imposible na may makasalubong sila roong aswang, gawa ng unang-una, nasa gitna sila ng daan. Ang kaso lang, habang nag-iisip siya, may nakita siyang mga taong bigla na lamang pumalibot sa kalabaw nila. Burado ang mga mukha nito, at habang nakatayo yun sa kanilang harapan, nag-uusal ito gamit ang mga garugal nitong boses. Yung mga sinasabi rin ito, hindi niya maintindihan, pero malakas ang kutob niya na may mangyayaring hindi maganda sa oras na hindi nila ito mapigilan. Ilang minuto pa ang lumipas, gising na ang tatay niya. Pag-akyat nito malapit sa kanila, agad nitong nakita ang mga nilalang na nakapalibot. Pagsilay nito rito, mura ito ng mura na parabang hindi ito makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Panay na rin ang pagtanong nito sa tiyuhin niya na kesyo bakit hindi ito nagbantay, anong ginagawa nito, at bakit sila nakarating sa lugar na yon nang hindi nito nalalaman. Ang problema, sa sobrang takot na rin ng tiyuhin niya, hindi na ito nakapagsalita. Basta ang nasabi na lang nito, "Umalis na tayo. Mukhang naghahanda sila." Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-daling inagaw ng tatay niya ang tali ng kalabaw. Pagkapit nito rito, buong lakas nitong hinataw ang katawan ng kanilang mga alaga hanggang sa kumaripas na ito ng takbo. Kaya yung mga nasa harapan nilang nilalang, nakita niya kung papaano masagasaan. Subalit sa hindi malamang rason, di man lang umalma ang mga kasamahan nito. Basta ang ginawa nun, tahimik lang na nagmasid sa kanila na parabang naghihintay sa senyas ng namumuno sa kanila. Maya-maya pa, dahil sa bilis ng mga kalabaw nila, agad naman itong naglaho sa kanilang mga paningin. Yung daang tinatahak nila noon, nakasunod lang sa daan, kaya yung tatay niya hindi kumbinsido na makakalabas sila roon ng basta-basta. Ayon dito, yun pa lang ang simula, kaya kinakailangan nilang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Mariin din itong inilahad na hindi biro ang kahaharapin nila, kaya huwag silang mag-isip ng mga kalokohan. Nang marinig naman ni Buyok ang sinabi nito, naghalo ang pagdududa at takot sa kanyang isip. Hindi kasi siya sigurado kung nagsasabi ito ng totoo o pinagdidiskitahan lang siya nito. Ang kaso lang, sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, may nakita siyang isang malaking sementeryo na nasa tuktok ng burol. Unang beses niya itong nasilayan, kaya takang-taka siya kung papaano ito nangyari. Una kasi wala namang ganoong burol sa lugar nila. At ikalawa, yung daan patungo sa barangay ng San Miguel, hindi gaanong magubat. Makahoy ito pero di ganon kaliblib ayon sa kanya. Kaya naman matapos niya yung masilayan, paunti-unti naunawaan niya ang ibig sabihin ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-usad, hindi lang sementeryo ang nakita niya. Napadaan din sila sa isang maliit na baryo na halos walang tao. Maraming bahay ang nakatirik doon, pero kahit isa walang nakatira. At ang mas nakakapagtaka pa, pakiramdam niya merong sumisilip habang dumadaan sila. Ilang beses rin niya itong sinipat pero sa kasamaang palad wala siyang nakita. Dahil dito, kung kaya't nag-iwan na naman ito sa kanya ng malaking katanungan. Kalahating oras pa ang lumipas, may nakita silang malaking bahay na may mga puntod sa bakuran. Liblib na kagubatan na ang nasa likod nito, kaya nang makita ito ng kanyang ama, nagdesisyon ito na itigil na ang kanilang pag-usad. Kung hindi kasi yun nagkakamali, yun na ang pinakadulong lugar na pwede nilang marating. Marahil, yun din ang lugar na nais papuntahan ng mga nilalang na tumambang sa kanila.
Pagkatapos nitong magsalita, inutusan sila nito na iwan na ang mga paninda maging ang mga kalabaw. Nang marinig naman yun ni Buyok, dinebate niya ang kanyang ama kasi hindi yun dapat mangyari. Yun lang kasi ang natirang alaga nila, kaya kung iiwan pa nila ito, wala na silang magiging katuwang sa paglalako. Dagdag pa niya na lahat sila nagpagod sa pagkuha ng mga gulay, kaya hindi siya papayag na ipapasubasta lang ito ng tatay niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumitig lang ito sa kanya na may matinding galit. Sa tingin mo ba, gusto kong iwan ang mga ito rito? Wala na tayong mapagpipilian. At para mailigtas natin ang ating mga sarili, kailangan na nating magsakripisyo. Huwag na tayong magsisihan dahil huli na ang lahat para dyan. Wika ng tatay niya. Matapos nitong magsalita, napatahimik lang naman siya. Dala ng takot, walang pag-aalangan naman niya itong sinunod. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makalayo na sila sa pinagtalian nila ng kalabaw, dumating ang mga nilalang na kanina pang nakabuntot sa kanila. Pagsilay naman ito sa kanilang mga alaga, agad nila yung pinagtulungan hanggang sa mabalatan na nila yon ng buhay. Kalunos-lunos ang sinapit noon ng mga kalabaw bago ito tuluyang pumanaw. Pagkatapos nito, pinagtatapon din ng mga nilalang ang mga gulay na laman ng kangga. At nung wala na yung doong makuha, umatungal ang mga ito, sabay kalat sa buong paligid. Nang masipat naman yon nila Buyok, dali-dali silang kumaripas ng takbo para makapagtago sa kakahuyan. Ang kaso lang, habang tumatagal sila sa lugar na yon, napapansin nila na parang tinatahak nila yung daan patungo sa sementeryong naroon sa burol. Ilang beses na nilang inilihis ang kanilang daan, pero tila bang hindi pa rin ito nagbabago. Hanggang sa narating na nila ang paanan nito. 2 daan na nakita nila sa lugar na yon. Yung isa patungo sa sementeryo, habang yung ikalawa nagdudugtong sa bahay na naroon sa pinakadulo nito. Nang masipat naman yon ng kanyang ama, hindi yun doon makapagdesisyon. Bawat daan kasing pagpipilian nila, walang duda na patungo sa panganib. Hindi naman sila tanga para pumunta roon. Kaya imbis na mamili, gumawa sila ng sarili nilang daan. Pero ang hindi nila alam, labag ito sa batas ng lugar na yon. Kaya habang binabagtas nila ito, hindi na nila namalayan na patungo na pala sila sa lumang mansyon kung saan naghihintay ang mga nilalang. Mabuti na lang talaga na habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, may isang matandang lalaking milagrosong nagpakita. Pagharang nito sa daan, inabisuhan sila nito na sumunod dito. Hindi nila yon kilala, pero nagtiwala roon ang tatay niya. Nagbakasakali ito na mabuti ang matandang yon, kaya naman imbis na mapatay sila ng mga nilalang, dito na sila naglakas loob na sumunod. At sa pagdating nila sa pinakadulong parte ng daan, may nakita silang puting liwanag na kanilang pinasukan. Matagal silang nanatili sa loob nito hanggang sa dahan-dahan ang nawawala ang liwanag. Pagbalik ng kanilang mga ulirat, nadatna nila ang kanilang mga sarili na nakahiga sa talahiban. Ilang metro ang layo nito sa pangunahing daan, nakalimitan nilang tinatahak kapag meron silang baryong pupuntahan. Pagtayo naman nila, nakita nila ang matandang nagligtas sa buhay nila. Seryoso itong nakatingin at tahimik lang itong nagmamasid. Wala rin yung kahit na anong sinasabi na parabang hinihintay lang sila nitong magsalita. Kaya naman nang mapansin ito ng tatay niya, ito na ang naglakas loob na magtanong. Sino ho kayo? Nga pala Manong, maraming salamat sa pagligtas niyo sa amin. Hindi ko maiisip ang mga mangyayari kung hindi kayo dumating. Pero bago ho tayo mag-usap ng kung ano-ano, pwede ho bang malaman kung ano yung lugar na napuntahan namin? Hindi ho kasi ito mawala sa isip ko eh. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ng matanda, ngumiti lang naman ito habang sumasagot. Aba iho,
Napuntahan niyo ang lugar na yon na wala ka man lang kaide-ideya kung ano ito. Akala ko ba malalim ang kaalaman mo ukol sa mga aswang? Nagkamali yata ako ng pagkakaalam. Gusto mong magkaroon ng ideya tungkol sa napuntahan ninyo? Sumunod kayo sa akin. Dahil sa sinabi nito, wala silang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ilang metro ang layo mula sa lugar na yon, nakita nila ang bahay ng matanda na nakatayo sa lilim ng kawayan. Wala itong kasama sa buhay at sa estado ng bahay nito, parang matagal na yung nakatira roon. Misteryo rin ang pagkakakilanlan ng matanda, gawa ng ni minsan hindi pa yun nakita ng ama ni Buyok. Pagpasok nila sa loob, agad sila nitong pinainom ng mainit na kape. Inabutan din sila nito ng tinapay, pero hindi na nila yun tinanggap dahil sa inaamag na ito. Nang mapagtanto naman yun ng matanda, nirespeto nito ang kanilang pasya. Maya-maya pa, inilahad na nito ang mga bagay na kinakailangan nilang malaman. Ayon sa matanda, isang makapangyarihang uri ng bagat ang napasukan nila. Naihiwalay nito ang kanilang kaluluwa sa katawan nilang lupa, kaya sila nakarating sa lugar na yon. Subalit kahit espiritu lang nila ang nakarating dito, malakas pa rin ang tsansa na sila'y mabawian ng buhay. Pagtatapat pa nito na, ang mga nilalang na bumiktima sa kanila ay ang mga uri ng aswang na kumakain ng kaluluwa. Wala itong pagmamay-aring sariling katawan, kaya umaatake ito gamit ang malakas na uri ng bagat. Sa sandaling makapasok na dito ang kanilang biktima, papatayin nila ito hanggang sa akalain ng katawan nito na tuluyan na nga yung pumanaw. At kapag kumalas na ang mismong kaluluwa nito sa katawan, dito na nila sisimulan ang paghigop. Makasaysayan ang ganoong tagpo para sa mga aswang dahil ang pagkakataong yon ang magiging daan para magkaroon sila ng katawang lupang magagamit. Marami sa mga ito ang nakapaglakad sa mundo ng mga tao sa pamamagitan lamang ng paghigop ng kaluluwa. At kapag nakamit na nila ang ganoong anyo, dito na magsisimula ang pagkain nila ng karne. Sa puntong yon, kaya na rin nilang makipagtagisan sa mga albularyo, kaya napakalaking dagok ang maidudulot ng mga ito sa tao. Maliban dito, wala ring kahinaan ang kanilang mga katawan dahil hindi yun likas na pagmamay-ari nila. Kaya kahit mawasak ang puso ng mga ito, mananatili pa rin yung buhay hanggat nakatali pa rito ang kanilang mga wisyo. Isa yon sa pinakamahirap palayasing ng mga albularyo, kaya maraming taong may alam sa lihim na karunungan ang natatalo kapag sila na ang kaharap. Marihinding inilahad ng matanda, nakabilang sila sa ilang nakatakas sa bagat, kaya posibleng sundan sila nito para muling bitagin. Yun ang rason kung bakit inanyayahan sila nitong sumama sa pamamahay nito. Matapos naman itong makapagwika, hinintay nito ang kanilang magiging sagot. Ang kaso lang, sa sobrang pagkagulat nilang tatlo, para silang mga piping walang masabi. Basta ang nagawa na lang nila noon, tumitig dito at maghintay sa iba pang mga sasabihin nito. Nang mapagtanto naman yun ng matanda, napabuntong hininga lang naman ito habang tumatayo. Maya-maya pa, sinamahan na sila nito sa kani-kanilang mga silid. 3 araw mananatili ang bisa ng mga marka. Kaya sa 3 araw na yon, mas mainam na dumito na muna kayo. Kalimutan niyo ang pamilya ninyo kung gusto niyong makauwi sa kanila na may buhay sa katawan. Hindi ito pananakot lang, kundi ito ay katotohanan. Kaya kung pasaway kayo at mahilig sumira ng kasunduan, nasa sa inyo na lang yan. Kayo magpasya dahil buhay niyo yan. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, nangako sila na susunod sa anumang ihahabili nito. Kaya kahit papaano, naunawaan na ng tatay niya ang ibig nitong sabihin, kaya wala na silang balak pa na ito ay suwayin. Matapos nilang sumang-ayon sa mga kasunduan,
Nagmamadali na silang pumasok sa kanilang mga silid na itinalaga nito. Isang buong araw hindi sila roon lumabas, alinsunod sa nais ng matanda. Wala rin yung ipinagawa, maliban sa pagdarasal nila ng tuloy-tuloy. Alam nyo, kahit si Buyok noon nagtataka na rin kasi hindi naman nila kilala ang matandang yon. Likas sa taong magduda, kaya nung makilala nila ito, hindi rin niya mawari kung bakit pinagkatiwalaan ito kaagad ng tatay niya. Siguro bunga yun ng takot, kaya ito naging posible. Bagay na naging daan para umabot sila sa puntong yon. Pagsapit naman ng hapon, hindi na nila mahagilap ang matanda sa loob ng bahay. Bubuksan na sana ni Buyok ang pinto para hanapin ito sa labas, pero nung akmang gagawin niya na ito, pinigilan siya ng tatay niya. Ang sabi nito, bakit hindi na muna tumingin sa labas bago niya yun buksan. Dagdag pa nito na nahanap na nila ang matanda, pero ang gusto nila, makita ito ng harapan ni Buyok. Aminado kasi ang tatay niya na hindi siya basta-bastang nagpapaniwala sa mga kwento at sabi-sabi ng iba. Kaya naman ang marinig niya ang tungkol dito, walang pagdadalawang isip siyang sumilip. Pagsilay niya sa labas ng bahay, bumungad sa kanya ang matanda na may mga kausap na taong walang muka. Hindi nila mawari kung ano ang nangyayari, pero base sa kanilang mga nakikita, parang nagtatanong lang naman ang mga ito. At sa loob ng ilang minutong pagpapalitan ng senyas, wala naman doong nangyaring kakaiba. Kalaunan, umalis na ang mga nilalang, habang ang matanda naman mabilis na naglakad pabalik ng bahay. Pagpasok nito sa loob, nadatnan sila nitong tahimik na nagmamasid. Pagpang-abot ng kanilang tingin, agad nitong inilahad sa kanila ang mga nakita nila. Ayon sa matanda, nagtatanong lang ang mga ito sa kanya. Dagdag pa nito na hindi siya nito gagalawin dahil magkakaparehas lang naman ang mga dugong namumutawi sa kanila. Yun nga lang ang pinagkaiba, pinagsusumikapan niyang pumanig sa mabuti. Yon ang hindi magagawa ng mga nilalang dahil puro itong kadiliman. Harapan din itong ipinagtapat na may dugo itong aswang at kumakain din yon ng hilaw na karne. Yun nga lang, karne ng hayop ang tanging kinakain ito, kaya hindi ito katulad ng ibang mga aswang na likas na mabangis at parang hayop ang pag-uugali. Nasa sa inyo na lang yan kung magtitiwala kayo. Kagaya ng sinabi ko noong una tayong nagkita, nasa sa inyong desisyon ng mga buhay ninyo. Pagkatapos nitong magwika, hindi na ito nagsalita pa. Sila Buyok naman, pinag-isipan ang mga naging pahayag nito. Ramdam kasi nila na kaibigan nila ang matandang yon, kaya wala silang magagawa kundi ang sumunod. Alam niyo ba, na sa 3 araw nilang pananatili sa lugar, marami silang nakitang hindi kaaya-aya. Tuwing lumulubog ang araw, marami sa mga nilalang na yon ang dumaraan doon. At kagaya ng mga nauna, paulit-ulit itong nagtatanong sa matanda ukol sa kanila. Minsan sumisili pa ito sa loob ng tahanan na para bang duda ito sa mga sinasabi nung nilalang na nagligtas sa kanila. Mabuti na lang talaga hindi na yon nagpumilit, kaya nakatakas sila. Pero ayon kay Buyok, na bawat grupong dumaraan, may mga taong daladala na wala na sa sarili. Dilat na dilat ang mga mata nito, tapos palagi yung naghahabol ng hininga. At kahit sumayad na ang mga katawan nito sa lupa, nakapagtatakang hindi man lang nila yon nararamdaman. Ayon sa matanda, mga biktima ito ng mga nilalang na pilit nitong tinatago upang hindi na maulit ang mga nangyari sa kanila. Naalarma kasi ang mga ito, kaya hindi na yon pumapayag na iwan na lang kung saan-saan ang katawan ng mga biktima nila. Dagdag pa nito na, marahil sa mga sandaling yon ay naguguluhan pa sila, pero darating ang araw, mauunawaan nila kung bakit sila ang napili nitong iligtas. Magmula noong sabihin ito ng matanda, dito na sila parang naliwanagan.
At sa pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, wala na silang naging tutol sa bawat katagang binibitawan nito. Dumaan ang mga buwan at taon. Bumalik sa normal ang kanilang mga buhay. Hindi man ito kasing ginhawa ng nakaraan. Di na sila nagbakasakali na mangibang baryo para magpalit at magbenta ng kalakal. Ayon sa kanyang ama, sapat na sila sa mga kinikita nila, kaya mas mainam na manatili na lamang sa kanilang lugar. Sinang-ayon na naman yun ni Buyok, kaya imbis na lumakad pa kung saan-saan, nakontento na lamang ito sa pagsasaka. Dahil dito, kung kaya't hindi na rin nila nasilayan pa ang mga nilalang na yon. Ipinagpasalamat naman nila ito dahil aminado sila na kapag muli pa nila itong nakita, wala na silang ideya sa mga pwedeng mangyari. Marahil yung pagligtas sa kanila ng matanda ay nataon lang. Pero alam niyo, pinuno, bago pumanaw ang tatay niya, nabanggit nito sa kanya na yung yumao niyang lolo ay dating albularyong kinupkop ng mga taong may kapangyarihan ng kaliwa. Marahil ay yon ang naging rason kung bakit iniligtas sila ng nilalang na yon. Di man ito sigurado, kahit papaano nagpasalamat pa rin sila rito. At hanggang sa siya ay tumanda, ni minsan hindi niya nakalimutan ang matandang aswang na nagliligtas ng tao mula sa bagat. Pero ang pinakatumatak talaga para kay Buyok ay yung tungkol sa lolo niya na isang antingerong kanan na inalagaan ng mga aswang.